Hi guys! Good morning! Hello. Morning. So, ngayon, papakita namin sa inyo yung itsura ng breakfast buffet dito sa Henan Pang. So, sikat yung Henan kasi 'di ba may mga libre silang breakfast buffet. Kaya, papakita namin kung ano yung menu ngayon. Actually, kahapon, nakapag-breakfast buffet na kami. Yung sikat kasi dito is bacon, pero hindi kasi araw-araw may bacon. So, feeling ko ngayong araw, time ng bacon. So, I guess yun yung maganda ipakita sa inyo. So, dito ulit sa Palm Tree yung breakfast area. Tapos, ito yan. And sasabihin nyo lang yung room number nyo dito. So, sinabi lang namin yung room number namin. And then, ililid kayo kung saan kayo uupo. So, ito yung binigay sa aming upuan. Dito by the beach. Ayan. So, yan. Kita yung labas. So, yung layout dito, guys, ng breakfast buffet nila is may pa-L shape and then meron din sa gitna. So, magsisimula tayo dun sa pa-L shape. Okay, so una, ayan, scrambled egg at saka sunny side up para dun sa egg station nila. Then, merong chicken sausage omelette and then boiled egg. Tapos, sa sausage naman, may beef Hungarian, pork longganisa, and then ito, ang pinakasikat na bacon. So, dalawang klase yan. Isang crispy, tsaka isang hindi crispy. So, ito, Filipino-style beef pecadillo. Para siyang, arroz a la cubana, no? Parang gusto ko yan, ah. Tapos ito, pork humba. Parang sasarap ng ulam ngayon. Ito naman, roasted chicken in pepper sauce. Then, steamed fish fillet with ginger leek sauce. Then, ito, adobong sitaw. Ito, baked penne pasta, pork and beans, garlic rice, and then steamed rice. And then ito, parang fish station nila. So, ayan. May dried dilis, may tomato sardines, tsaka may dried tamban. Meron din ditong congee. Tapos, kayo yung pipili kung ano yung mga gusto nyong ilagay. Ayan, may garlic, may spring onion, at tsaka may boiled egg. Ito naman yung pickled station, guys. So, yan. Kung ano-ano yung mga pwede nyo ilagay. Tapos, katabi is yung salad station. So, yan. Chicken orange salad, ham potato salad, tsaka kimchi. Meron ding noodle soup. So, yan. Iba't ibang klase ng noodles. Ayun yung isa. And then, ito yung huli. And then, pwede kayong pumili kung ano yung isasama nyo. So, yan. May egg, may mga gulay, may pork, may chicken. And then yan, may shrimp, may mushroom. Tapos ayun pa sa taas. Oh, ayan, champorado, paborito ni Juan. Meron dito. Tapos pwede nyo lagyan ng evaporated milk. So kayo na yung kukuha. And then may pudding. Ayan. Tapos ayan, may vanilla sauce din. And then fresh milk para sa cereals. So yan, may cornflakes, may choco flakes, at saka may, ano to? Musweli. Parang oats, ganon. And then, ito naman yung fresh fruit station nila. So, yan. Mga fresh fruits. So, kung gusto nyo naman magtinapay, guys, ayan. May iba't ibang klase ng bread. May white bread, may rye bread. Ayan, may brown bread. May pandesal. May ube cheese pandesal. Croissant. Tapos, ito, assorted. So, yan, cheese bread, may assorted muffins. And then, cinnamon roll. Actually, nag-iiba yan. Parang kahapon Danish yung breads nila. And then, ito, ang daming jam. So, ayan, may peanut butter, may peach jam, cheese pimiento, watermelon, papaya, carrot, at saka apple. Kung gusto nyo naman, spread lang. So, yan. Merong tuna spread, chicken spread, at saka egg spread. Meron pa pala sa likod, bacon, at saka ham. And then on this side is yung butter. And then meron din silang choco waffle, tapos waffle, French toast, chocolate pancake, kasi iba't ibang syrup. So may strawberry, may chocolate, at saka may pancake. Assorted cheese platter, ayan. And then kung gagawa kayo ng salad nyo, ayan, may salad bar din. So ito yung mga pwede nyong ilagay. Ayan, pipili lang kayo. Ayan, o. And then, ito na yung lettuce. And then, ito yung mga sauce ng salad. Mga dressing.
For the drinks naman, ayan, may water, tapos nag-iiba yung juice din nila. Kapon Four Seasons, tsaka mango orange yata. And then, dito sa side na to, meron ding tea. So, black, green, hot chocolate, hot milk, tapos meron ding coffee. Okay guys, so ito yung kinuha ko sa akin yan. Titikim ako ng bacon, and then a scrambled egg. Tapos yung parang, nakalimutan ko yung tawag sa kanya, pero para siyang arroz a la cubana, parang ganun. Tapos ito, pork humba, and then rice. Tapos ito, itatry ko yung croissant nila. And then kumuha ko ng peach jam at saka maple syrup. And then ito, apple na juice. Ito naman yung kay Jeward. So basically parehas lang no sa akin, except na kumuha siya ng chicken longganisa yata to. Tsaka ano to, babes? Hungarian. Hungarian. Okay guys, yung parang giniling arroz a la cubana nila, masarap. Matamis-tamis siya. Yung parang pinakasarsa niya. Yung bacon nila, typical bacon. Sarap naman. Crispy. Yung pork humban nila, okay din naman. Guys, for me, MVP. Picadillo. Picadillo pala yung tawag doon guys. Tapos, lagyan nyo ng egg. Kunin nyo yung sunny side up egg. Bagay sila. Tapos garlic rice. Okay din yung longganisa nila. Pero yung ganitong shape marami silang longganisa. Pero yung ganito, ito yung maayos. Sarap sa suka. Then lastly, isa pang favorite ko, syempre yung champurrado. Can't go wrong with champurrado. And yung luto nila, ang sarap.